Napakahalaga ng Biyernes Santo sapagkat ang Biyernes Santo ang tunay na araw ng pagmamahal, ng pag-ibig. Sapagkat ang tunay na tanda ng lovers ay hindi Cupid with his arrow. Ang tunay na tanda ng pag-ibig ay Christ on the cross, dying for you. Sa banal na kasulatan, pinapaalala sa atin, by His wounds, we are healed. Sa pamamagitan ng mga sugat ni Jesus, tayong lahat ay nakakatanggap ng dakilang paghihilom. Alam na natin ang kwento ni Jesus, mga minamahal kong kabataan. Ang tanong ngayon ay, alam na natin ang kwento ni Jesus. Ano ang kwento mo at ang kwento ni Jesus? Ibang mga kabataan na hindi alam ang kwento ni Jesus. Subalit kayo, mga minamahal kong kabataan, ay alam niyo ang kwento ni Jesus. Pakaingatan niyo ang kwento ng inyong sariling buhay sapagkat ang mission natin ay ang kwento ni Jesus ay maging kwento ng ating buhay. Una, pagnilayan natin yung pagkapako sa Kanya sa krus. Bago siya ipinako sa krus, siya'y hinubaran. At habang sinasabi ko pa lang yung salitang yun ay naliliit na ako. Sapagkat gusto nilang makita ang katawan ni Jesus. Katawang sugatan at katawang pinagtatawanan. Nakakakilabot kasi nang magkatawang tao ang anak ng Diyos, pinili ng Ama sa Langit ang katawang birhen ng Birheng Maria. Pinili niya ang pinakamalinis, pinakadalisay na katawan sa balat ng lupa upang maging kalis na magdadala ng kanyang bugtong na anak. So, the story of Jesus began with the virgin motherhood. Pero ngayon, sa pagtatapos ng kanyang buhay, ay gustong tanggalin ang kanyang damit, gustong hiyain sa harap ng mga tao, gustong sabihin, anong laban mo sa amin ngayon? Mga minamahal kong kabataan, tingnan natin ang katawan ni Jesus. Sapagkat ang katawan ni Jesus ay hindi lamang yung sinugatan at ipinako sa krus. Kapag kayo ay nagbubukas ng internet at tinitingnan ninyo ang katawan ng ibang tao para sa ating sariling satisfaction, Jesus continues to be stripped and Jesus continues to be crucified. Alam natin ang internet pornography. At nakakalungkot na sa panahong ito na marami tayong oras para sa internet ay pinubuhusan tayo ng maraming opportunities ng mga pornographic sites para kayo ayayain na mag-enjoy. Mga minamahal kong kabataan, nakikiusap ako sa inyo, naniniklood ako sa inyo, say no. Kung hinubaran nila si Jesus 2,000 years ago at inilantad ang kanyang katawan para pagtawanan, para yung kanilang galit ay papantayan, bakit yung gagawin ngayon ito? You know, sex is God's gift to us. But sex
without self-giving love, sex without sacrifice, mocks your loneliness. Kapag ikay nalulungkot, naghahanap ka ng kaibigan, at ang kaibigang hahanapin mo ay porn site. Ang kaibigang hahanapin mo ay yung kaibigang hindi ka makikita, subalit makikita mo siya at gagamitin mo siya para sa iyong sariling pagnanasa ng katawan. You're making a mockery of your own loneliness because your loneliness cannot be cured by pornography. Ano sabi ni Aristotle? After intercourse, all animals feel sad. Pwede nating baguhin ng konti. After intercourse, after pornography, all souls feel sad. Sapagkat ang plano ng Diyos sa atin na makapagbibigay sa atin ng tunay na ligaya, tunay na kapayapaan dito sa mundo, ay hindi pagtawanan ang hubad na katawan ni Jesus, na ngayon ay gamitin ang katawang hubad ng ating kapwa-tao para sa ating pagnanasa ng katawan. Hindi ito ang solusyon. Ito ay patuloy na pagpapako ng hubad na katawan ni Jesus sa krus. Each time you push the keyboard of your computer, you're actually pushing another nail into the hands and feet of Jesus. Each time you push a button and move the cursor of the computer on an internet site, you're adding more wounds to the already scourged body of Jesus. Duguan na. Lumalabas na yung laman dahil sa pagpapako sa kanya sa krus at dahil sa paghagupit sa kanya. Tama na. The pornography of our generation adds to the wounds of Jesus. Adds to the humiliation of the stripping of Jesus. Walang magandang dadalhin sa atin ang pornography. Dadalhin lang tayo sa panandali ang aliw. Sabi ni Aristotle, ulitin ko, after intercourse, all animals feel sad. After pornography, what do you feel? Your conscience tells you it's wrong. And then your conscience tells you, I am still sad. Naghahanap pa rin ako ng meaning sapagkat ang pornography, ang paghuhubad sa ibang tao ay hindi solusyon sa paghihilom na ating gusto para sa ating sarili. Nasaan tayo sa kwento ni Jesus? Ang pangalawang tingnan natin ay binigyan siya ng suka na may halong alak para daw mabawasan yung kirot. Dalawang bagay ang nais kong bigyan ng pansin. Una, sa Ebanghelyo ni San Marco, yung alak na may halong suka ay ibinigay bago siya ipako sa krus. Subalit tinanggihan niya. Bakit? Sapagkat yung suka at yung alak ay binibigay sa mga kriminal pampamanhid. Ang ibig sabihin, pinili ni Jesus na maramdaman ang buong-buong kirot ng pagkapako sa krus. Hindi niya itinago ito, hindi niya tinakasan ito, kundi niyakap niya ng buong-buo. Anong ginagawa natin ngayon kung may problema? Drugs, alcohol, chemicals. Chemical addiction. Anong gusto natin? Takasan ang ating pinagdadaanan.
Kung ikaw ay drug user, kung ikaw ay alcoholic, kung ang solution mo sa iyong buhay ay mga bagay na ganito, tingnan mo na si Jesus na nagmamahal sa iyo, na sasabihin sa inyo ni Jesus, kung talagang nagmamahal ka, hindi ka dapat matakot sa kirot, sapagkat walang manhid na makapagmamahal. If you don't like to get hurt, don't love. You will not get hurt. Kung ayaw mo masaktan, huwag kang magmahal kahit tuta, kahit bahay, kahit tao, kahit sino, kahit ano, huwag kang magmahal. Kasi pag hindi ka nagmahal, titigas ka, para ka ng bato. Hindi ka nga masasaktan, subalit matigas ka na, parang hindi ka na tao. Ang minamahal kong kabataan, ang pain ay bahagi ng pagmamahal. Huwag kayong matakot na masaktan. Nakaimbento na tayo ng napakaraming analgesic at yung mga doktor, binibigyan tayo ng anesthesia. Subalit, yon ay para sa katawan. Pero pag sumobra ang ating pagsupil sa kirot ng ating katawan, baka maging manhid na tayo. Wala na tayong pakiramdam sa kirot na pinagdadaanan ng katabi mo ngayon. Pain is part of humanity, and pain is part of loving. Do not be afraid to get hurt. Just be afraid that you're not loving enough. Pero sa ibang bahagi ng Ebanghelyo, ang sabi ay inilagay sa mahaba-habang sibat, yung espongha, at isinawsaw sa suka para ibigay sa bibig ni Jesus. Alam po ninyo, merong mga ibang Bible scholars na nagsasabi na yung ginamit na espongha ay hindi naman para sa mga kriminal na naghihingalo. Sapagkat ang espongha, sponge, ay ginagamit ng mga Romano. Pasensya na po kayo. Ginagamit ng mga Romano sa paglilinis ng kanilang puwit pagkatapos silang dumumi. Ang napakasakit po ay yung espongha ginagamit nila sa banyo, parang iniligay sa dulo ng sibat. Isinawsaw sa suka, pampamanhid. Subalit alam nating bago isinawsaw sa suka, ay pinanlinis po na ng dumi. Ganun na ba tayo? Ganun ang kakabahal ni Jesus. Hindi siya nagiganti. Kahit para bagang sinusubuan natin siya ng dumi na galing sa ating sariling kasalanan. Those lips healed so many people. Those lips forgave so many sinners. Those lips whispered to the bread and to the wine, itong aking katawan, itong aking dugo. Ano ang ibinibigay natin sa bibig ni Jesus? Dumi natin? Kailangan natin ng paghihilom. Ang pangatlo na sana'y pagnilayan natin ngayong Biyernes Santo ay pagkatapos siyang hubaran ay pinagsugalan
yung kanyang damit. Gambling. Naririto siya na nahihirapan, naghihingalo, at sa ibaba noon nagtatawanan sapagkat meron ng malapit manalo sa kanilang sugal. Kung gusto nating maglibang, wala namang masamang maglibang. Subalit ang masama sa sugal na ito ay para maging masaya ako, kailangan merong isang taong malungkot. Yung kalaro ko dapat malungkot. Para panalo ako, kailangan yung kalaro ko talo. Hindi ganito ang buhay. Sa sugal ng buhay, isinugal ni Jesus ang kanyang buong sarili, hindi para siya manalo at tayo ay talo. Siya ay nagsugal ng kanyang buong buhay upang mapatawad ang ating mga kasalanan, upang lahat tayo ay panalo. Ang batas ng buhay ay hindi nangangailangang para maging masaya ako, kailangan talo ka. Para nasa ibabaw ako, kailangan nasa ilalim ka. Para maging matagumpay ako, kailangan talo ka. Hindi ganoon ang buhay. Ang sugal na kinakailangan natin ay itaya ang lahat-lahat katulad ng pagtataya ni Jesus. At hindi ako maghihintay na mapasa akin ang lahat sapagkat yun lang makapagbigay ng buong buo. Panalo na ako. Mga minamahal kong kabataan, nasaan ang kwento mo sa kwento ni Jesus? Sa paghubad sa Kanya, tingnan natin ang problema ng online pornography. Tingnan natin ang problema ng sex without responsibility. Tingnan natin ang problema ng addiction sa pornography. Ulitin ko, after pornography, after intercourse, all animals are sad, sabi ni Aristotle. Ganun ka rin, di ba? Akala mo yun ang solution sa loneliness? You become lonelier and you mock your own loneliness by giving the wrong solution. Nasaan ang kwento ni Jesus? Nasaan ang kwento mo sa kwento ni Jesus? Handa ka bang harapin ang lahat ng kirot sapagkat pinili mo ng magmahal? Handa ka bang itaya ang lahat hindi upang talunin sila at manalo ka, kundi manalo tayong pare-pareho sapagkat lahat tayo pinaghilom ni Jesus? Gusto ng Diyos na maghilom tayong lahat. Ngayon, sa paanan ng krus, mga minamahal kong kabataan, tanungin natin ang ating sarili. Ano yung madilim na bahagi ng aking pagkatao na nangangailangan ng liwanag ni Jesus? Where are my skeletons in the closet? Where are my dark secrets needing the saving love of God? Buksan natin yung pinakabulok sa iyo at hayaan mong pumasok si Jesus sa pinakabulok na bahagi ng iyong pagkatao at hilumin ka.